Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa mga Xiaomi smartphones, ang kanilang specs, features, and price list quick review ngayong 2020 dito sa Pilipinas. Atin unahin ang mga bagong release na smartphones. Una ay ang Redmi 9C. Sa presyong 5,290 pesos. Susunod ay ang Redmi 9A. Sa halagang 4,690 pesos. Ang next ay ang Black Shark 3 Pro. Na may presyo namang 44,990 pesos. Next pa rin ay ang Redmi 9. Sa presyong 6,990 pesos para sa 3 plus 32GB at 7,490 pesos naman para sa 4 plus 64GB. Next ay ang Mi 10. Sa halagang 34,590 pesos para sa 128GB at 36,990 pesos naman para sa 256GB. Next ay ang Mi 10 Pro. Na may halagang 45,990 pesos. Sunod ay ang Poco F2 Pro. Sa presyong 26,990 pesos para sa 6 plus 128GB at 29,990 pesos naman para sa 8 plus 256GB. Sunod ay ang Redmi Note 9 Pro. Sa halagang 12,490 pesos para sa 64GB at 13,990 pesos naman para sa 128GB. Next ay ang Redmi Note 9. Sa halagang 7,990 pesos para sa 3 plus 64GB at 9,990 pesos naman para sa 4 plus 128GB. Next ay ang Mi Note 10 Lite. Sa presyong 16,990 pesos para sa 6 plus 64GB at 18,990 pesos para sa 8 plus 128GB. Next ay ang Redmi Note 9S. Sa halagang 10,490 pesos para sa 4 plus 64GB, 11,990 pesos naman para sa 6 plus 128GB. Sunod ay ang Shark 2 Pro. Sa presyong 27,990 pesos para sa 8 plus 128GB at 33,490 pesos naman para sa 12 plus 256GB. Ang next ay ang Mi Note 10. Sa presyong 25,490 pesos. Susunod ay ang Redmi 8A. Sa halagang 5,490 pesos. Ang next ay ang Redmi 8.
sa presyong 6,490 pesos para sa 3 plus 32GB, 6,990 pesos para sa 4 plus 64GB. Next ay ang Redmi Note 8 Pro. Sa presyong 11,490 pesos para sa 64GB at 12,599 pesos para sa 128GB. Next ay ang Redmi Note 8. 7,690 pesos para sa 3 plus 32GB, 8,990 pesos para sa 4 plus 64GB, at 9,990 pesos para sa 4 plus 128GB. Sunod ay ang Mi 90 Pro. Sa presyong 15,990 pesos para sa 64GB at 20,490 pesos para sa 128GB. Next ay ang Mi A3. Sa presyong 10,435.75 pesos. Ang next ay ang Redmi 7A. Sa presyong 4,790 pesos para sa 16GB at 5,290 pesos para sa 32GB. Sunod ay ang Mi 9T. Sa halagang 15,990 pesos para sa 64GB at 17,990 pesos para sa 128GB. Sunod ay ang Mi 9 SE. Na may halagang 15,990 pesos. Ang next ay ang Redmi 7. Sa presyong 5,890 pesos para sa 2 plus 16GB, 6,490 pesos para sa 3 plus 32GB. Next ay ang Xiaomi Mi 9. Sa presyong 22,990 pesos para sa 64GB at 24,990 pesos naman para sa 128GB. Next ay ang Redmi Note 7. Sa presyong 7,990 pesos para sa 4 plus 64GB, 11,490 pesos naman para sa 4 plus 128GB. Next ay ang Redmi Go. Sa halagang 3,990 pesos only. Sunod ay ang Mi Mix 3. Sa presyong 29,990 pesos. Ang next ay ang Mi 8 Pro. Sa presyong 32,990 pesos. Sunod ay ang Mi 8 Lite. Sa halagang 13,990 pesos para sa 4 plus 64GB, 16,990 pesos naman para sa 6 plus 128GB. Ang panghuli ay ang Note 6 Pro.
presyong 10,990 pesos para sa 3 plus 32GB at 12,990 pesos naman para sa 4 plus 64GB. Video, maaari lang i-like, share, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.